sutan ninyo. Mao ni among sutan kay miswa nga gisardinasan. Naasa ito nga buhat. Bati na sad ang lutong pinubri. Ibi. Talaga, paunin ko. Kaon ta ninyo. Saan ang tawag ka pinay? Mag-comment ang manay Loy, ka. kay Carlo. Ayun na. Nabitaw nagmainit. Kuangan ang kanon. Sayang ba, matulogid mo na ito. Kung may kanon siya. Wala na pa eh. Ano ba? Lakaw yung meron. Mga ka naman ang pabula. Ang ilang ko, baloy, waton, kikuman. Tamot. Wata biya sila. Lo, ang talo. Dali Kim! Diba? Palit sa kanon din. Nagkan lang ito Kim. Kapangay din mong gangan. Kuray. Yung si Baroy doon, mapatag yun. Yung nakitira. Ano mo sa malbarit naman? Narin na eh. Makari man to nga, magkong lolo. Sobra man ang lolo. Yan ko ba lolo? Mao di ay. Maganda Mao di tayo ay na naigwardya. Lo, mao di naigwardya lo kay siguro na. Maganda na mo dito. Ate. Gano ni mo kunang drink? 250. Yun, good. Lo, ang paan na. Ay, kuwang ba yung taon? Kagsa kakandiro ba yung ginang lutong pinabli mong taon? Gano'n lang ang puan nga. Amot ba ginang Sa paan? basket lang. Kapitan ginang paan. Hindi ako tim-tim ka rin. Tim-tim mo ang taong ko. Magkakain ang tim mo. Oy. Wala mo kaon. Wow, dami na. Tim-tim ba yun? Tali mo utang. Tak mo nyo lo. Kuha na ka lo. Nila. Ano niyo bitutang? Tuloy, alam ko ah. Naluwi ko lo. Ano alam mo na pindak-plin Kim? Do. Sana ay dala. Sana ay ayaw lang Kim ko. Ari na dali mo kuan ha. Hindi na paro-paro. Hindi sa patama ito. Ayos na ito yung giloto. Bitaw-taw na mo. Yung tadi ha, o gamay yung nagtala. Naglungag na sa lukring. Hindi wala yung kumay. Limot. Ginagawa siya. Ay, kita na siya. Dapat naman sa ron. Katlamil. Sa pamandi ay. Pagkuha dia, kuncing. Paano kuncing ko eh. Barang Pagkuha. bakit? Yabihin. Pagkuha kay. Para ba tayo magugtas pa rin yun ako. Ano ha? Sa imuha ay. Isuwat yung mga imuha. Yay, imuha ko eh. Ang kapadak. Ikaw, dito ka kalibrin na ako. Na, pagkuha lagi. Intang mo. Nasuko ka ba? Mukuhan. Mainang mo sintang. Unong katan. Koko itang pinsin. Sana siya ron. Padang di. Huna-huna pa siya. Pwede na sad. Ano? Pwede. Ano ang libi? Tunga mo mama. Di. Pas ini kwarta gila niya. Ay lang, ito. Sando. Ay, ako, mainom M na ako nila saan ang tubig. Told mo. Tato, Kim. Opo. Pero ba ito na pinsa? Lah, Kwanta. ano niyo? Sapa. Diyan? Sapa naman ito niya. Ano na yung pulse yan mo. Asa man ito? Ano si Kuan eh? Niyo. Kumanhong to. Dumanhong. Ang halo. Dumbukan, dumanhog. Dumanhong. Uy, dumanhong. Duguan. Duguan. Say, dumbukan intang uy. Kang halo. Ano? Kang halo. Basahan ako yung Muslim, dumbuan, dumanhog, hang. Asa to? Duguan. Duguan?
Review ako ng kin kaya. Ano magigpa? Ang tao pag ito. Oo nga yung mga tao, kung may kwatan, di ba man to? Kuwangan, di ba itong kaon? Mamisomis malalim. Pag-anas ka. Kaon, nakahurot na mig usa ka kalderong kanon. Kaldero na lang ang nabilin. Salamat sa pagtanaw sa among video. Please like, share, and subscribe. Lotong Pinobri. TV. Bye-bye. Bye-bye.